Umpisa kaya. Nililukit tayo pa pinili. Nililukit tayo na pa pinili. Ay, katamo. Tayo yan, tinggal last meeting yan. Nililukit tayo yun. Makapagla yung daanan yan. Eman? Sir. Sir, kaya ko pa. Kay sa ginawa namin specimen. Oo. Para ulakyan ang lahat. Sige, sir. Sir. Wah. Ini nga man mo boss. Hindi tingin eh. Wah. Wala ka mo rin kasi. Ano pang loob na? Kailangan mo kaya ang daan. Kita niya pa rin na kayo. Kasi makatama din ito. Kaya yung bulot ang bigit niya ang gawin dito. Wah. Ang daan. Try ko pupuntahin kita kayo, no? Kay Greenfields, Liligalang. Oo, ito. Kapasingil tayo ron eh. Dala ka resibo? Tumit ka na. Ano pong ano? Kasang kulang pa yung sandaan. Okay lang, ano ito lang po. Pinahatid ko na kasi kanina. Tapos magbabayad na lang po siya ng pera. Oo, malinigin na lang tayo. So, minyan kayo, di ginahanda kayo. Kasi rin, ako, sabi no, buli ko kasi meron na kay Kinoti ngayon eh. Kasi once ang meron si Kinoti, baka hindi mo, subukan tayong tatanayin mo. Baka kaya yung boundary niya rin. Ito yung anak mo. Baka mo, lalo na yun. Kasi hindi yung daan ng pipipitirin niya rin eh. Kung ganyan, hindi niya rin. Papasukan niya yung ati pressing niya katamo eh. Nirelocate na niya kalagay yung box yan eh. Hindi o. Hindi papasukan niya yung katamo eh. Pagkain Pagkain yan po tayo. Pagkain Relax na po. Magkano po yung sumisir? ha? 20. Okay. 265. Subukan mo naman itong driver natin. Yan. Apat. So, paano kayo para mas pausap mo niya ulit na? Okay. RD, nila sa certified kami. Happy? Tapos,
accessory to trusted tayo. Sige. Ano naman ito, di ba? Ingati ka sa balang tayo. Kasi sorry. Accessory balang niya naman. Okay. Ito kayo ba? Kasi bukas, pag mo lang tete, ilang establish ka rin tayo rin. Ted, bukas sabak maka-schedule ng Porcanova yan. Kaya panikuanan ka na nangyayari mo naman yan eh. Sopan na lang ako. Iba yung turnover bukas kasi yung turnover nalang reality sa tutulong ng BHA para sa mundo. Sinanggamin na English naman eh. Oo, bago mo yun. Iyakin yung gamit. Pagkain na kayo. Magbota kayo. Bota kayo. Kumusta yung anak mo, Chris? Ayun eh. Paluloy pa. Iyakin kayo bunso yun? Pag-atas mo eh. Kaya kasi... Yung mangit. Ang isa ko lang bigas. Sabi mo eh. Kaya ngayon na yung anak mo ikaw, sa bike eh. Tagal mo eh. Marami pa kami na parang merienda. Kaya mo siya. Ha? Marami pa kami parang merienda. Ako na ito rin niya. Ang liit lang yan. Alam niya yun. Embed kasi gamitan din ang pwede bukas. Magkaya mo, kita mo. Huwag ka mag-peso. Nakarata mo pag-visit yung iglesia? Sige, ang nila yan. Ay, yung number mo naman. Kasi kayo dito, anak mo eh. Kayo dito, mga tao. Dahil tagay ko ito. Hindi kasi nilay na ulit. Ano ka na nilalawin yun? Ang mga mo. Kaya ka salita ako mag-boss. Sige, ito na yung ulit. Wow. Double check mo na yan. Total station niya pang malupit yan. Pero parang Kaya masaya sa phone eh. Pero pila ng beses, may nakaila rin eh. May ngararo na rin dati eh. Wala.
Ay, ito sir. Ay, man, ligpit ko lang muna ito. Yes, sir. Otherwise, Yes, sir. Yes, sir. Bali lang. ay, no ma'am. I-inform na naman kung architect eh. At ang correction, nagawang-tama ko ng title. Kasi hindi pang yung forward document kaya kami. So, ini, supposed to be national road, hindi dapat tindahan kasi hindi private lot. Pero for some reason, nangyari, pasubdivide yung Mingapur, kung bakit yung national road, may kasing existing road clean. So, ito yung reason kung bakit may delay yan in application building permit. So, kami naman, on our part, correct niya. Pa-correct tayo. So, ito yung ginawa naging DNR. So, ini na kanya ni-attach ng document together with the title and also ang affidavit of discrepancy. So, ini yung kanya document sa nakarek na. So, Bakit maya kayo? yung makasugat yung titulo ma'am, sino din yung owner yung gaming guy? Ito, Lijarayan. Lijarayan sir. Edit pa niya mo. Edit niya. Okay. So, hindi pa updated na yan. I-edit tayo. KJELL. Single sir. Edit. Postal address mo rin yung bali yung Postal address, kung ko rin yung residence na. Nakuha ko kuha rin sa residence. labas ng San. Zero distance of Fernando. By 1,000. Kaya mahal? Sir. Kaso yun naman ako nito. Pascal ko naman ito. Alam mo naman kung paano mag-scan ba? I-scan mo siya ng PDF. Edit natin. Tapos palog din ako ng ibang bond paper. Yes, sir.
Dito kaya ba na? Yes, sir. Then DNR po, makalago yan po ang ako ko. Okay lang po ano. Okay ako po. Kasi DNR kasi pag talagang makakaya po eh. Maka-base siya kita ang approve plan. Kaya kanina ba yun kasi at the time na may approve yun. Yapin ko talaga yung okay ba. Pero importante itang title. Update. Sir, kung nag-emit na ito, Wow, i-surrender tayo ma. Surrender tayo sir. Pwede kami malingat yung kaya. Resign lang. Ipa-photocopy tayo, tapos mag-visit ko. Sir, okay mo sir para send in 3 signatures kayo sir. Yung pamuhan, pero mo sa inyo eh. balik tayo ka sir, mag-ano yung page. Wow. Pagka third page siya, yung third page, annotation niya may makasulat. So, ito pa rin po yung original kung ano na lang. Eh, yung mag-evaluate ang TCT number yung as it is yung pamuhin. Pagka third page siya. Yaman? Okay, Sir. Yan yung sa akin na yan, no? Yung sa'yo, i-scan lang sa'yo, walang printing yung sa'yo. Yes, sir. Okay na po. Hihingin ko na lang yung copy. Ito yung sa house web pages. Ito naman pa, copy ka po. Or, Isa lang. sir. Pero hindi naman lang ibibigay ko sa pasahin ko. Ito lang na. Dito mo yung mga kung gusto dyan. Mali naman natin. Kasi marunong yung yung dulo na ano. Hindi mo na kiniliwan dito rin sa ano. Sa dad. Gusto mo si Maro o si Maro yung Balik na naman, sir. Siyempre, yung hindi kaya mo ito kasi kaso ano ito.
Pagsama. Okay, ma'am. Liver, bakit? Mawawalan. Yun po pala eh, Mark. Kasi ako pala Pero mandilaw ko naman. Opo, sir. pare-parehas ng So, magkwenta ko ulit. 4 copies ulit. Yes, sir. Nililong eh. Hindi namin tamang isipin tayo. SPA. Ay, nag-print yata yung mga ano, page 1 na pala dapat. Page 1 lang ang kailangan ko dyan, Eman. Yes, sir. Cancel mo na siguro kung meron pa. Opo. Kasi yung school lang. So, wala sa 4 copies eh. So, dalawa pa. Dalawa. Ni Sir SPA yan mo. So, wala mo bibigyan tayo mo authority para kung mag-limon para yan mag-submit kasi yan dito kung tutusin owner yan mo dapat yung transact yun. So, yung kaya niya sa saan tutuin, yung Cardinal eh. Diretso na lang O, diretso na. at 4 copies yan. Okay na Eman? Yes, sir. Actually, Eman may ras pabulan yun eh. Hindi siya mo. Hindi natin scratch it. Hindi natin. Sabi ko tayo.
gaya kasi ma'am, ilang survey kasi ganyan, kaya pila pa niyan yan eh. Tutunan yan ma'am, kinain ko eh, second test. Opo. Sabi lang ka. Okay. Medium management kasi ma'am. Kanong sir, ano lang yun? Ang mas pinaglawa kasi di ba sabi mo mula ba para po pababa. Kailangan mayari yung pala isa para kung sabi ng isa ang iya. Pero naman siya bakit na ikaw may special dito sa Hindi yan kaya rin. Ay, hindi. hindi ko mapa sa kanila. Kasi itong pintura ng tangan ni mga pintura. Nakalupay talaga pintura. Pero yun na meron. Kasi may mga Itong cabinet king. Pwede niya magkain naman. Roller naman. Hindi mo na ito. Pwede roller lang. Ay, dyan na yan. Magkain na. Kaya roller ini roller eh. Compressor. Pwede. Ito power sa kasi tiyak eh. Tiyak pangkin. Napamag terbilang pero wala pwede rin. Wala na rin. Walang wala ko eh. Bukas siya pala magkala. Nasawa din. Ano yung bukas? Wednesday at ito. Adjust na lang yaman. So, update na working. Okay na sir. So, balikan yan. Akong venue ka yan. Sa Manila kami ganyan. Wow. So, once na napakorek ka na kanya nini, proceed tayo. Okay na yan. Complete na yan. Kompleto na. Pakita ng ID. Thank you, sir. Salamat na. Salamat sir. Sir.
ID sa ating sa Kapitolyo. Yes, sir. Register of deeds doon, pati ng assessor. Doon sa register of deeds kasi, kausap natin doon. Ay, susunod. Di mo nalilig ka? Di mo nalilig. Ano mo lang siya rin. Sa register of deeds kasi, kausap natin doon, Tagalog. Ngayon, yung mga papeles, kinuha na natin sa bata. Sabihin na natin pangalan niya. Okay? Yes. Tapos, yung provincial assessor naman, pagtanong mo na doon sa kapitol. Ito maliligaw lang. Maraming mga then, dito sa akin pakuha ko na itang hari. Untitled. Certified. Igual dyan mo na kung muna ito, di ba? Okay. Tapos naman, ang assessor naman, ang handa. Hindi mo mautang, grabe na naman. Sa mo ng lugar, hindi pa kaya ang Kapitolyo, kaya dati. Okay. So, pang na niya, ito yung utang mo dito, inupan ko na hindi na siya. Ate? Hindi nga siya. So, yeah, pick Makalagay na ito, pick up na kita. Okay. Wow. Dalating ka. Folder. Okay. Okay, man. So, unahin muna natin sa RD. Alam mo yung RD sa Kapitolyo, di ba? Yes, sir. So, actually, si LTO kasi, katabi yung gym yan eh. Si LTO, katabi niya si RD. Yung gym, katabi niya si SSO. So, pwede magparada ka na lang sa isang lugar, kung sa RD ka magparada, sa nakatid ka lang. So, pagdating mo sa RD, hindi mo kailangan pumasok. Doon ka lang sa barada. Kukunin ko lang po yung certified true copy na pinabot ni Mon. Mon, Arvin. Hindi mo sulat, baka makalimutan mo. O, sige. Wala ang mabayaran. Tapos, pumunta ka sa assessor. Pagtanong mo kung saan sa assessor, katabi ng gym yun eh. Sa assessor, pupuntahan mo, tax mapping division. Hanapin mo rin sa pen. Ngayon, kung yung pinapunta ni Arvin, so nagbibigay siya papel sa'yo, itago mo rin. Ano yun? Pwede magdala ka ng used envelope o folder sa itago. Magdala ka na ng sasakyan. Yes, sir. Okay naman. Sir. Sige ha. Suspect ko may meron ng certified to aking title. Meron mga makakataas ito. Yes. Very grabe.
Sip ko. Sterling, wala namang iba. Lagi sterling. Ano yan ang pangalan niya? Joseph Green. Sterling. Lahat yan, sterling. Okay po. 25 at saka 23. Kailangan ko na po. Hindi ka umabot at sa puso. Di ba niya kahit bukas na pumasok ang check sa deposit mo. Kuya, 25 yung cash na. Okay po. Hindi wala yung deposit slip niya na. Okay po.
Gcash mo na. Kano kaya naging padala ko? 402? O na yung number mo? Alin ba yung number mo gamitan mo yan? Sige, sige. Send lang yan, ipadala ko.
Buti ko yung pinagkaroon nito. Hindi na inaalam. Pala. Ayaw, ako ba sa study? Hindi na lang. Kasi sinulat ko na dati sa bayan. Kung kababago na. Hindi mo lang sir. Okay po. Dapat tayo naman dyan. Nagkakopya. Merienda. Ano ko kaya mo dyan? Patingin na ako dyan. Okay. Umupa. Sobra, ayaw mag-merienda? Eh, Bray, patulong naman. Papas naman ulit ito. Sige. Ito, nasa sa ano, sa Phoenix. Okay. Phoenix. English. Sino yan? Sino? Si Bradley Bean sa Washington. Bill. Oo, Bradley Bill. Bradley Bean. Nasa Pilit na. Sino ang kapalit? Drop choice. Ayang Puro sila superstar ah. CPT yun, na-trade din. Eh, kaso CP3, mapupunta sa Clippers eh. Babalik sa Clippers. Kapalit ni Bradley Bill. Oo. Malaking salary yan eh. CPT, malaking salary yan eh. Bradley, yan lang na. Sama-sama plus ka lahat. May ka na, nag-build.
Magnebu. Mas, Magnebulizer. pag-nebo ah. May problema ako sa, nagka-problema ako sa heartbeat. Meron kasi akong, Ito na natapos ang problema mo. hindi yung kay Vince, may pinasok akong didopsil. Oo. Okay na lahat. Oo. Ang problema itong nagnotaryo, Oo. ayun para aware din tayo sa ano, itong at Rodolfo Tobias, pag may pinasok ka pala sa RD, kailangan pa muna ng confirmation letter na talagang minotaryo niya. Sino Rodolfo Tobias? Oo, yung nakatimbre, may 5 abogado na nakatimbre ito na bago yan, kailangan mo na ng Kung nasa si Rodolfo Tobias. Yun yung hinahanap ko. Sila yung nagpantayo, hindi ako eh. Oo. Ayun, ni-research ko, Nueva Ecija siya. Although kahit naman sa Nueva Ecija, pwede ka naman magnotaryo, commission mo, hangin. So mga hanapin yun, sabi ko, hanapin niya yung naglakad ng notaryo na yun. Hanapin mo lang doon. Di ba sa'yo na naman ako walang yun eh. Pinasok lang ako, presento lang ako. Ito, sir. Yes, sir. Ito park yung ano, yung natero dyan sa harap, sir. Apat na parking spot yung kinuha. Apat ah. Yes, sir. Dalawa sa harap, dalawa sa likod. Magaling. Professional, sir. Eh, meron akong house na tayo. Ay, bali papasok na yan, sir. Ngayon, kung maalala mo, meron tayong SPA. Anong gagawin natin sa SPA? Ipapapagod ang discrepancy natin yan. Bakit? Kasi may mali sa technical description. Yung dati yung nasabi. Yung natero, ngayon. Oo. Kasi, ipapanotaryo ko muna to. Ay, hindi ba? Ano yung mali sir para makita ko? Para lang Ano na sulat ito? Ang dasari isa lang kayo 2 to 3 by 16 road. Kasi yan eh. 2 to 3 by 16 road. Yung 16 road na yan, dapat 2361 dash yan. Tapos on the northwest along 924, nakasulat yan. Ito dapat ang 16 road. Kasi baka yung naman nila, siguro. Hindi, basta ka papasok, bibigyan naman nila. Bali ito yung tama sir, ito instead ito mali, ito yung tama. Ito dalawang to, mali yan. Oh, ito. Must be correctly updated. Ito yung tama. Itong dalawa mali. Oo. Ito yung dapat yun na 2361L. Oo. Hindi na ilagay J. Hindi, ang nailagay, existing road. Dalawa na sir. Okay? Ito dalawa yung, basta bahala na sir, isa na naman ang gagawa nito. Yan. Check mo na. Ngayon, natural, hindi kasama yung Naglalagay ko pala sa ito, description. Kaso matibay lang ito, wala problema. Ito, baka na lang siya nakalikas. Sa ID mo, ikaw nang bahala dyan. Ito yung tama sir, no? Baka ano, Ilan to? Ito yung isang technical. Okay? Mali lang yan, ha? Pakay mo lang yan. Oh, sir, tama po. Original title na yung hawak mo. Baka mamaya, magkalikuhan pa tayo, ha? 261. Ito sa sir nakalagay ito sir. 4 Ito. to 1. Ayun, 4 to 1. 4 to 1. Ito. Mali yung ginawa nila. Ito. Ngayon, ito nang mabigat. Magkano? Ito muna. XP, papanatali natin dalawa. 300 lang ito. Ito 200 lang ito mabigat. Ang ganda. Tapos, filing fee. Ito malaki ng filing fee. 1,005. Yan ako malaki na yung hindi ko kasi alam yung technical dispute ko. Magkano filing fee. Pero yan ang natin na 2,000. Yan na natin ito ng 2,000 kasi hindi ko alam. Wala pa akong nalaman na ano. Puro pangalan lang. So 2,000. Isa ka 1,500. Isa ka 1,500. 2,500 ito. Sige. 2,500 ito. Kung bibigyan pa kita ng 5,000, saan ka na ron? Sige, pwede na sir. Ha? Basta balitaan mo, ako kailangan ko rin malaman yung... Kaya lang sir, kunyari ito, tanong ko lang, sa lugar ko sir sa tawag dito, ipapakulit din natin ito sa accesso. Walang checking ako sa... Wala na. Wala namang ano, RD lang, kaya
Pati ang aseso pangalan lang. Walang mabago. Okay? So, Ano to? Regular transaction ko. Oo, regular ako isa. So, notary, 500. Filing fee, 2,000. Tapos, 2,500. tapos Alfred, 2,500. Pero yung dinero mo, kailan kaya yun? Ano nasa akin na, nakakaano eh. Di ba ay? I-ano mo ko rito ha. Kailangan ko yung resibo ng filing fee ha, kasi itatanong sila yung PDP number eh, para makakapagpalag din sila. Kailangan natin, tsaka kailangan ko malaman kailan na-release niya. Sir, dito, nasa tabla ako bukas. Oo. Kasi i-workout ko pa muna to, sir. Siyempre, ayusin ko pa. Papanatari ko, ganun. Siguro, baka may isang malo, makapasok ko. Thursday na umaga. Sige. Hey, matagal pa ah. Hindi. Bukas sa Merkulis. Oo, magkakaroon na lang tayo. Kasi Merkulis. Kasi sa kanya pala ako bukas sir eh. Baka mamaya mawala mo pa yung titulo eh. Hindi, uwi mo na ako sa bahay. Siguraduhin mo ha. Wala po sir. Kung ano, ito yung kabuhayan ko, dinapati ko na wala. Eh, basta nasa iyo yung titulo niya. Papanatari ko muna to sir, tapos ako na bahala sir. Kaya pag pinadiskwenta dito, 1 month ito. Lahat ng diskwenta sila at 1 month. Alam mo naman sila kung sa nila, no? Puso mo paglagay, additional na 2.5, sayang na. Sabihin mo ko ng ano, bigyan mo ko ng schedule. Sinabi ko man sa kliyente, mga isang buwan to. Pero posibleng mapabilis pa. Ay, wala namang ganun sir, paniglagay ka mga kapag. Basta yung schedule na ano, sundan natin. Ngayon, kung tingin natin na medyo mahalanganin, saka tayo maglagay. Pero hindi na ako daling kliyente. Tapos yung kaya Right? kaya, Pag withdraw mo nga ako ulit, naubusan ako ng pera. Nakuha lahat ni Alfred. kaya pag nakakatawa ko na Ito na bahala ha. Hindi, panatari mo muna Ito nakatawa ako ko na. 5,000. Sige. No, panatari mo muna nakatawa ni Manalo. Alfred, nasa iyo yung titulo ha. Hawak mo. Oo, yung kaya no, sir, gusto ako kay Soko sa iyo. Tapos na yung balik. Oo, wala lang akong problema. Problema ko na lang sa So iyo. ito, isa pa. Oo. Isa pa. Si Rodmar. Pagustan. Oo. Tuloy na tayo. Bukas, darating Kasi na yun. yung titulo. Oh, yan na yung sinasabi ko. Ah, sir, eh. sir, nakita ko sir, nakita ko sir eh. Hindi, ganito. Darating na si Sir Ray. Siya kasi yung, so nagpirma na sila sa DFC. Yung isa, si Rodman, si Romar, nagpirma sa DFC. Sir Ray, nagpirma siya bukas niya. So ang idea nila niyan, lalakarin pa lang natin, pero ito, sa ating na tayo. Oo, dapat kahit i-delay na lang muna natin ng mga ano. Basta, pasok na sa atin. Bahala na, hindi na nila ano yun. Ngayon, ang next step natin ito, kasi ayoko mga buluhan, magbibigay sila pera bukas. So, once na nabigay pera bukas, tuloy-tuloy. Kasi para yung mga... Okay. Kaya pag pumasok ka, yung mga ano. Wala naman ako iba tatanong, hindi ikaw eh. Ha? Thank you sir. Kaya magtuloy-tuloy tayo. Mga rin ako sa alaman naman. Baka Miyerkules, kung makakabalik ka na ng Miyerkules dito, bigay ko na rin sa iyo. Ano sa akin ngayon? Ha? Ituloy-tuloy Bayad natin. yung transfer tax yun eh. So ano pa yung kasunod natin yan? Yung kay ano pa, kay Edgardo Campo, nung balita na ko. Ikaw ang may problema eh. Ako ba? O, dahil napanotary ko na, kompleto na lahat ng papeles ko ay yung payment ni ano, may asawa ni Edgardo, pinapre-notarize ko na eh. Yung nota, yung titulo ba sa atin ha? Yung titulo, wala pa. Ah, yun. Wala pa sa binabulis ha? Oo, wala pa sir. Sila yung Diba? mapagal eh. Wala pa. Sila yung mapagal. Antay na lang natin sila. Ha? Hindi, hinihintay natin kasi doon sir, yung ID niya. Yung asawa ni Edgardo, tapos di-discard yung ano na. Kasi napanotary na. Diba sa inyo na diba talaga isang natin? Sa kung di magreklamo, meron naman decision na lahat ng property, sakto ka po, di naman magreklamo sa akin. Diba? Kita ko doon sa decision eh. Yung sa bahay sa Cavite. Diba? Nakita ko doon sa... Okay. Oh, akala ko may raid. Ano? Ano naman? Okay na tayo. Okay na. Release na! Alfred, sa susunod ha, tumawag ka kaagad para maka-rest back tayo. Oo. Ha? Ayun, gumawa sa iyo yan. Oo. Kailangan mo agad. Sir,
Yung gumawa sa akin ito, sir, nandito na pinag-alamayan. Alam mo kasi hindi kami papayag na nag-grab Oo. content Pero na. ba't sila Tony gusto yung gupit ko? Sila Tony gusto. Ayos siya. Ganyan sa akin sila Tony. Sabi ko, gupit binata, ginawang army cut. Hindi naman ako magsusundalo, wala naman ako high clinic ko eh. Ilang taon ba yung mga nag-apply sa army? Oh, ano na? Ilang taon ba yung mga nag-apply sa army? Ay, hindi nga, wala naman Ano age mga ko. binata? Hindi na ako pwede sa army, sir. Hindi, yun lang ha. Mga binata yung mga nag-apply sa army. Gupit binata, Kaya- o binata, pang army. O yan. Sir, ano na ako, sir? Ay, Hindi sa ko na-stress ako kaya. Wala problema. Private. Eh, i-research ko pa itong rotor ko. Kaya lang, at least alam ko na meron palang abogado. Iwasan ko. Hindi mo problema yan. Ngayon problema ni Vince yan. Oo, siya yung Sino ba yung kausap ng voluntaryo dyan? Kasi ako, tagapasok lang ako sa Ano akin. yung voluntaryo na nakulit para walang problema? Eh, lumabas yung diya yung atin eh. Patay ko na. Bayad na sila. Patay ko na. Pag ko, kaya nangyari hindi maganda. Ako naman, sabi ko, Ano mo ba ang biyaya? Ikaw din. sila, wala ka akong nilanon, di ko nilanon. Hindi nila maipasok talaga kaya kanila kinukuha. Para ikaw ngayon naman problema. Eh, basta ako, kung hindi ko mamapasok, wala akong ibabalik ko yung filing ko nila, pero yung legal service ko, bayad ako, dahil ko natin ako niya. Kasi wala akong pakialam, basta ako, tiwala ko yung pinanatawid na komisyon niya. No? Hindi ko na problema yun, di ba sir? Sila lang dapat sa biyaya eh. Hindi naman ako Ano naging tinapos? Ha? Hindi pa nila tinapos. Actually, hindi namin nilakad, may nakita kami sa SPA. Yan mukhang hindi alam at ano. Ewan ko, di natin alam. Sige, sige. Okay. Pero kung akong tumurabaho nagpanutaryo, kaya kong i-justify eh. Hindi naman ako nagpanutaryo eh. Sige, mga tulas. Ingat ka. Brad ha? Muna kaya may magrabyado sa'yo ganyan ha? Kung kailangan, O, sige, nandito Corporal. lang kami. Corporal. Naligaw na naman. Naligaw na. Seryoso naman. Naligaw na. Parang uulan na. Init pa nun ito. Ang iitingot pa lang kanina eh. Yes, sir. Ay, kanina sir, kung nakita niyo lang kanina, meron pong fortune sir, na hindi lang isa, hindi lang dalawa yung participant. Ang ganon? Nasa na. Oh, apat? Yes, sir. Paano nga ilan may mga apat? Kasi 1, 2, 3, 4. Oo, nasa gitna. Magaling siya. Professional writer, sir. Oo. Kuha-kuha niya yung guhit, no? Opo, sir. Nahatin niya yung apat, no? Magaling yun. Mahirap gawin yun. Oo. Kapag yung mga, di ba? Oo. Taga saan naman siya dito pumunta sa last? Pinuntahan ni Brian, meron naman driver sa loob. May driver sa loob. Matigas lang mo talaga sa akin. Parang siya may-ari, no? Sir, Kaya mag-enforcement kayo ng kaya. Yung signal namin. Ayos na yung sasakyan ko. Ayos na sir, ikaw ulit? Ali, ako lang kaya pa, sir. Ano may ganyan? Oo, okay niya ano. Ready for pick up niya. Ano yun? naligaw ko dito sa tax debt. Kay Teresa Arch. Hindi, ito na ito. Parang scan ko rin ito. Wala mo, pinatangkulang pa ni Mister na eh. Ano sir? May pirmahin, may pirming. Ito mo sir, siguro sir. May pong sir yun eh. Oo. Pero may sex sir. Search yun. Hindi, kailangan yung pong kasi company eh. Sex sir. Oo, pati kaya apat sir. Pagdaran ganyan po sex sir.
So, Eman, Sir, this is yours again, ha? ay, O, turnover ko na sa'yo. Oo, Man, sige yan, ha? ikaw nang bahala dito. Para maandar na tayo rito. yes sir. Siya po itong kumpa natin. Mag-set account. Hmm. DLSD po at sir. Lahat ng mga sa dito. For submission. Sige po. Tuloy-tuloy natin yan. Makanano Ati mo, sir, makanano Remy? kasing karela, sir? Kapit na ba yung karela? Alay pa naman sinabi. Bete kahit ang kera ka. Atay, nung kaya niya, pa-adjust niya. Ano niya adjust niya. Kapag kera ka. Ati mo, sir, Remy, doon ang titulungan ninyo. So, ratulo rin, ayun, sa ratuya naman. Luya naman, no? 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kasi ito na. Kaya kasi sir, yan ang mas kanya. 15,000 per lot din ka eh. Wow. Charge lang. Wow. So, no, ano lang, 45 million. Hmm. Ang ano niya. 45. Sir. So, that's the ito na. Nandito na. PDF. Yes sir. So, kami na rin. Dapat ang meeting na sir. Wow. Kaya ko na kung magkalit ang format ko. Oh, sige. Oo. Sige. Naka-ICC na sir. So, ano yan, Eman ha? Kailangan din natin ng certified sa mga yan, no? Yes sir. Tsaka tax type pala ng mga yan. Ang kailangan yung budget yan, pwede. King? No concept. Paano mo yan, man? So, Lulis, Wow. JDL. Bakit? Wow. Kaya sabi ko, tama rito, bigyan kitang trabaho. Sir, yung sa survey meron pala po less than 10 na. Pagpunta natin ng tuloy ka na. ha? Yes sir. Kung para dito man, no? Yes sir. Basta yung mga kailangan i-fill natin. Ay, pinaakin pa rin. Makibuglan mo na. Sir, mag-excuse ko pa. Wow. Makami-miss ko rin ka na akong kaya. Sakit. Alam mo ka yan. Oo, pinapagay pa mo. Amo, ayusan mo yan ba? Okay. Hindi mo kailangan additional driver. Aling alakot yung kay pick up ako niya mo king wale. Sige. Oo. Okay. Sinabi ko na yan kayo. Masama ko pa. So ay nakapamag girly ka Ano yun ako pali? Astig na ako. Sige sir. Thank you.
Sabi, ating ba tawag yan? Ha? Mag-adjust ka mo. Dali, basta dinanda ang coordinates. Ito ang ito mo, baka sa lesson good here. Pero ito mo ito malawak eh. Okay, kailangan coordinates ko yan, ha? Ali, adjust mo. Kasi sobra-sobra yan rin eh. Supposed to be, 12 ang may dapat na yan. Ang munda, inakakit mo kaya ito. Kaya tapong coordinates lang.
Hello. What's up, ba? Nakakasita. At itang computation, itang tayo sir eh. Itang muna pang transfer na itang check yan mo sir. Medyo kalimutin. Lumayan this week. Lumayan this week. Wala. Lumayan this week. Expected ko lumayan. Ito ka nag-job sir. Ano ito yung natitututan? Pati itang ID na itang asawa ni Edgardo. Kayo sir, hindi mamanda rin yung papeles na ito, nirasan na ito ito eh. Oo. Dito lang po itang ID. Pero mas atin sir. Oo.
Sir Dick. Yung kay Pangilinan ba yun? Ano ba po? Pangilinan. Lagi. Ay! Dito, nandiyan ka pala. Yes, yes. Balita. Long time. Oo, nasita sa kay Butcho. Bakit na naman? Wala ka bang ano kay Butcho? Wala kang balita kay Butcho? Wala eh. Wala siyang atraso sa'yo? Meron, as usual. Dami, pati pamilya ko eh. Tama to, meron mga pahabol pa nga siya na sa akin to, engineer, kamag-anak ko to. Para makabawi ako, di tutulungan mo. Hanggang sa matatapos yung trabaho, bandang uli. Yung kliyente magpapala ko sa akin. Huwag ka na magtiwala dun. Tsaka ngayon, yung mga nirefer kong kliyente sa kanya, Check na na. yung mga, siyempre sa akin, so ipapasa ko sa kanya yung title. Yung isa, 1 year, sabi ko, tulungan na lang kita ma'am. Pero expect ko gagastos ka ulit, pero tutulungan kita matatapos yan. Kasi na siya ka. Yung isa naman, 4 years na. 4 years na. Before pandemic pa. Asyenda yung sila na, kay ate. Yan. Ilang ano doon sila? Ilang blue at lima, no? 5. Tapos may certification na rin, no? Kailangan sa ano eh. Kung kailangan pa na additional, Okay na yun kasi di mo lang naman kailangan tapos mo secure. Isa sa yung ano, yung kasa rin. Tapos mo din yung video ko naman sa rin. lalo na yung practice, okay na yun. Okay, sir. Ay, ito yung kailangan yan, engineer. Kasi yung kailangan sa ano, meron ko rin ganito eh. Tapos yung video ko pinsan mo na secure. Bigyan pa ng isa. Kasi yung pakisa. Sige, sige, sige. Kasi ano yan eh, magpa-separate sila eh. May kita na sa SIM card na rin eh. Ngayon? Oo, yun na lang yun. Pero at least bumilas. Hindi na katulad ng dati. Mukhang hindi na sila papalit-palit ng engineer. Ano pa rin? Bali ito niya, napupunta sa SIM card. Isa sa mga Excuse po. Ano yung po, ano yun? Yung pick up ng Ay, sige ma'am, patapos na rin ako. May lalabas. Opo. Okay. 1 minute lang ma'am, magaling din. Ten. Sa ano natin. Pwede ako mag-ano ng resibo. Oo! Sa kanya no. Bali, ito lang yung sa akin yan, engineer no. Ano ka sagot no, engineer? Sige. Mamadali. Kanina ko ipapakalan lagi? Yung sa una mismo, Kenneth. Joanne Pangilinan. J-O-A-N? Joanne. Pare, dadaling ko na dito kasi nabisi mo siya. Tawagan na natin din pag ano, nag-survey na. Yes. Wala na ako hindi na. Sige. Madali lang na. No problem. Maraming salamat din na. Bisan, labas tayo. Oo nga, may kilala ko bang architect Arnel? Doon ka, namatay na. Oo nga, ano? Oo, pero yun, mataas yung posisyon na. Ha? Mataas posisyon na. Saan? Sa org namin. Oo nga, ano yan? Bakit? Hindi, nagpasurvey din kasi sa amin. Tapos namatay. Tapos namatay daw. Namatay siya, ano lang, this weekend lang. Parang natake yata. Pero mahina na siya ng mga nakaraan eh. Oo. Parang nag-pneumonia yata siya. Ano yun? Fellow yun sa amin. Kumbaga, di ba, UAP kami. Oo. Yun, FUAP na yun. Ay, ano ba? Oo, mataas na posisyon niya. Nagpa-survey din kasi siya, so namit ko na siya dati, tapos yung client niya, dahil nga medyo mahina na siya noon, parang yung client yung nakakausap ko. Tapos bigla ako may message yung ngayon. Namatay na Yung daw. client sabi, patay na si Arkiwas, sabi ko. Pero, ano, okay pa naman yung, ano, yung usapan nila nung, Okay na, natapos na kami. medyo ano na yun, engineer, matanda na rin siya. Pero hindi naman ganun matanda.
Eh kaso siguro nandun na lang pala. Kaya dapat tayo, medyo iwasan natin stress na. Ako stress din ako eh. Number one stress ko si Butcho. Sabi nga, babayaran na naman ako ngayon. Ito na naman. No? Ganun si Rally. Naipit ako sa magulang ko. Kasi yung mga utang niya, halos sa kanila eh. Dilan, wala na, wala. Tingnan lang to, si Ma'am to. Okay na nga pala. Thank you, Dilan. Okay. Salamat. Ma'am, hello. Apa? Bukas na bigay ko sa kanya yung sa record sa. Okay na naman ako naman. Yes, ma'am. Alam ko wala nang ibebenta ng maliit na units dyan, ma'am. Ako. Ah. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Ayos na tayo dyan. Ayos na tayo dyan. Ayos na tayo dito. Hello? Yes, yes, ma'am. Tulad niya, ma'am, next month ko pa expect yung wallet. Tawag ka kasi. Tracking number. Sige, ma'am. Tingnan lang wow. Ay, tatandaan niya yun eh. Iyawas kayo para sa yung contact namin. Pakuha kayo para. Wow. Yung milyari kasi, hindi kasi, wala pa kayo makalog ka rin ito eh. Problema may audio rin wala yung sexer. Yung sexer naman, tawagin niya may forward kaya naman. Kaya, ka-forward ko naman yung sexer. At siya po na rin din na. Kakaldang ba yung requirement na naman, burrito, bayad mo niya, burrito, tax declaration, certificate. So, ito, may cost yung delay na naman. So, at least yun, kaya dire-diretso. Ikaw mo din, ang inuunang tracking number, ito may tayo, ito,
Yan, update na naman. 4:30. Nakabukas na nga ba kanina?
June 18, bukas ang June, ay kahapon yung June 18 eh. Eh, na sinasabi ko sa iyo eh. July 18. Sige. Okay. Sige. Okay, yun ang gusto ko sa'yo, mabilis. Oo. Oo. Sige. Okay. Oo. Sige, basta yung ano eh, yung resibo wag mong mawala ha. Hihingi kasi ng ano yan. Ha? Sige. Okay. Sige, thank you. Ba? Napa sila gabi na. Napa sila Brian no? Wala po. Oras sila. Traffic siguro. So, pwede na mga ipasok ang mga yan? Yes, sir. Bali, feel
Mark, sa mga binalik ni Joe. Check ko po siya. Yes, sir. Pendulum development. Ano ang load na kanila? Wala po siya. May sexert na ba yan? Yes, sir. Meron po. Secretary certificate. Itong tax debt, isama ko na rin itong tax debt. Para kumpleto na yan. Sasabit na lang din yan bukas ha. Yes, sir. Ay, yung tax debt po. Ano ito, kiniprint ko. Hindi kasi pwede yun eh, 2019 pa yun eh. Hindi question na naman nila eh, hindi naman updated. Eh, opo, sir. Mapasiguro pala sa iba kung nandito. Oo. Yung ganun din po. I-edit natin. Ngayon pa lang, i-edit na natin. Yes, sir. Para hindi natin problemahin. Nasa na yung mga kailangan ko. Yes, sir. Babalik na naman sa atin yan, yun na naman ang problema. Kung 2022, okay lang naman po, nasa? Ha? Kung 2022. May mga nila eh. Ay, 2022, sir. Gusto nila, tigil. Ito. Ito yung gino yan. So, ito, kailangan. Yes, sir. Nasa pa iba. Kaya tayo makalo, ano? Ito ka. Ano pa kain to? Dito tapon yun o ano? Uwi yan. 24? Yes, sir. Ito. Nga kasi pag minsan, naguto ko, ang dami mga ano panin dyan eh. Ay ano, pagkain dyan eh. Sabihin mo sa akin lahat ng mga tax debt na kailangan makikita. Yes, sir. Hindi naman tignan na. Okay na naman? Yung Piades, Yes, sir. hindi updated. I mean, hindi ko makita. Pass mo muna ito para hindi mo. Ito ba ito? Dito muna. Last pa yung isa. Kasi pass ko muna. Pag nag-print ako ng panibago, saka mo na lang ipalit. Yes, sir. Ano ba? Hindi, okay. Check mo. Kasi mo yan. So, Ba? Ang daming ito. Ang daming Dua. Armando tsaka si ano? Concept po siya, sir. Ah? Consolidation subdivision. Ano mo yung nilabas mo? Okay na lang at rotate food lang. Which is needed lang. Okay na, para bukas tamo. Oo. May tiyalis kami rin sa wala mo yung taxi. Yung Piades? Traveling? Yes, sir. Luma na yan eh. So,
lower arm. I-adjust kita nito. Ano ba? Diba? Ay, talaga may adjust yan naman. Pero dito kayo kami. Bayaran ngayon po. Ha? Bayaran. Lumagpas lang naman doon. Pala siya. Tapos siya din pwede mo taxi. Ikot ako naman na para bago mag-pressure. Yung tagal ng overtapa ng bukas, kita ko rin. Ang Chinese akong sa Domingo. Siguro doon tayo magintaan na rin dahil tatanan na ng bukas para dire-diretso. February 3. Oo.